Hello po sa mga lalos all over the world. Yeah. So, kamusta po kamu today? Hope okay man po kamu, and if not, just listen to this podcast and hope I make your day happy again. Yes. And I'm your host for today. My name is John Peter Madalagrand. Now you're listening to the episode 5 of Ulay Podcast. Yeah. Bayan nagkakaw kita. Pambihira pala. Okay. Yan. So, sorry pala guys sa mga loyal listeners ko dyan na di kaya ako naka-upload ng episode 9 eh. Supposed to be last week today. So today is February 3. Dapat last Thursday pa yun eh. Kaso yan dahil nagkaho yan na biktima kang abo sipon perang aldaw kulog payo yan. So kaya yan din natuloy. Tapos yan sa mga dahil nakaaram guys yan, nagte-therapy kaya ako guys 10 sessions siya. Tapos ngunyan na February 2 ay 3, sorry, February 3 yan, pag 7 session ko na. Tapos share ko lang dagos, siya, thrice a week yung therapy ko, kaya yan, parang di talaga possible. Pero since kaya ka po man, yan, tigpirit ko nag-ibon yung episode nun eh. Yan, okay, so for today's episode, yan, ipagpapadagos tayo yung paggamit ng comfort cards. And since may sabihin tang may Tagalog listeners kita, yan, okay. Yeah, so sa mga Tagalog listener pala guys, so if you're one of the Tagalog listeners, ulit tayo yan, you can go to my YouTube channel. Yes, yung ibang episode ko po is may Tagalog captions na siya, and if ever na available na po ang Tagalog captions for this episode, hope you enjoy this episode. Yan, di pa kayo siya available sa Spotify. So pag sa Spotify kayo kung nagdadangog yan, Bicol lang siya, pero pag nag YouTube or YouTube Music ka mo, yan, may Tagalog options siya. Yan, okay. Yeah, so, flip na natin ang cards. Okay. So, if you want, kung gusto nyo pala dito guys, mag-participate for this episode, yan, mag-comment lang po kamo. Okay? Thank you. Okay, so, kaya yung question natin for this episode? Okay, yan, nakuha na kita. Yan, so, sabi kung bibigyan mo ang sarili mo ng reward ngayon, ano ito at bakit? So, let me repeat the question. Kung bibigyan mo ang sarili mo ng reward ngayon, ano ito at bakit? Yan. So, akong dua. Dua yung gusto kong reward. Yan. So, inot is mag-food trip. Kedua is mag-travel. Yan. So, duman nito sa inot. So, food trip. So, naisip ko na yun gusto kong reward sa self ko because araw nito guys na-experience mo nga nito na once nagkakanyay ka mo ng kaning food, parang kahit tao yan ng comfort sa indo while you're struggling sa sarang situation, di ba? So yan, so saro yan sa nakataw sa kuning food yan, comfort yan, kaya baga may word na comfort food yan. So kung nakarelate ka mo, yes, business tayo. Yan, tapos kan nakaagi para nagbabay kay ako ng amay na aga. Yan, naghapit ako sa 7-Eleven. Yala, may pirak, charot yan. Pero nagtitipid na ako, matipid na kita. Yan. So nagbabakal mo ng food. Yan, bago ako maguli. Yan, kaya yun to, parang na-feel nito sa deserve ko to. Yan, kaya na-feel ko talaga na-reward ko sa diri ko. Kaya yan, daw yung food trip is parang na-reward ko naman sa diri ko. Tapos minsan ang gusto ko mo na para bakalon is milk tea, chicken nuggets, palamig, bulastong. Yan. Tapos cornetto ice cream. Yan yung mga pira sa mga nire-reward ko sa self ko, and I'm thankful na natutuwad ko yung reward na. Kaso yung panduwang gusto ko para di ko pa parang di pa masyado natutupad. Yan, so mag-travel. Gusto ko man malibot yung buong Pilipinas. Yala, yaman yun. Yan, pero I will bako man ngunyan sa future sana. Gusto ko makatravel sa Philippines. Sa buong Philippines or kaya sa mga magagayo na spot baga napapasyaran here in Philippines, di ba? Yan, so gusto ko nga makaduman sa sa BGC, yala, sikat yan. Yan, kung City Life BGC, pwede ba? Tapos, gusto ko makandoon sa sa mga Wonders of the Philippines, sa Banawe, sa 100 Islands, sa Baguio. Yan, ma-feel mo yung talaga sa Baguio. Tapos sa Cebu.
Tapos ano pa to, Bohol, Palawan, El Nido, tapos doon sa Mindanao sa tong 'di ba may mga colored na boats sa may Bintan na lang ako kung saan na lugar. Basta yan yung gusto ko talaga na i-remind sa diri ko kasi yan parang hindi pa ako siya natupad. Pero daw paano biyahe man ako every time na ako therapy. Pero kaya daw na naman. Pero gusto ko man luwas naman yung probinsya. Medyo na medyo nasasawa na lugod. Yan, pero okay lang yan. Pero yan talaga yung gusto ko, mag food trip, travel, yan. So, kaya yung gusto nindong reward, guys? Sa Dirindo, yan. So, you can, yan, sa comment section. Yan, okay, yan. So, pagkarang madali ng episode natin na for today. Yan, so, aragi ka ng kaagay yan. So, yun na nga na iso, tabaga. Bihalipot ang episode para di ka mong malangkag. And sa part ko, tigta-translate ko ini sa Tagalog, yan, bakong mapagalon. Yan, kay hingon tang halipon sa ng episode ni. And that's it po for today's episode. I hope nag-enjoy po kamo today. Yan, so, host before kita magpaaram yan. So I'm your host, your friend, your best friend, or ano pang gusto ng apo dito sa ko. My name is Don Peter Malalard ko, and hope magka-iribanan po kita sa susunod na episode. Bye bye.